Good morning everyone! Welcome back to my YouTube channel, Kalutong Bahay Recipe. For today's vlog ay gagawa po tayo magluluto tayo ng sinabawan na isda. Ito po ang tinatawag sa amin na pusido. Ayan po. So bago tayo mag-start, mag-intro muna tayo. Ayan mga kaluto, nandito na po tayo ngayon sa pagpapakilala ng ating mga ingredients. Ayan, meron po tayong talbos ng kamote, ayan, kamatis, sibuyas, siling green, at gagamit po tayo ng hugas bigas, ayan, may kalamansi tayo, asin, paminta, ayan. Of course, yung ating isda, ayan, yan ang ating sasabawan. Ayan. Ayan mga kaluto, mag-start na tayo. Ayan, magpapainit na tayo ng ating kawali. Ayan. Lalagyan na natin tong ating isda. Ayan. Kahit anong isda po, pwede kayong gumamit. Huwag lang po yung maliliit na isda. Ang pangit tingnan. Sasabawan mo is maliliit. Ayan, ito yung malaking malaking. Lalagyan natin ng asin. Gumamit tayo ng 2 kutsaritang asin. Ayan. Maglalagay na tayo ng 1 kutsaritang paminta. Ilalagay na natin tong sibuyas. Ayan. Lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng kamatis. Tapos ilalagay na natin yung ating hugas bigas. Ayan. So ayan. So hayaan natin siya kumulo ng mga 10 to 15 minutes. Ayan. Tapos mamaya balikan natin siya. Ilalagay na natin yung ating talbos ng kamote. So, ganyan lang kasimple ang ating pusido. Yan ang tawag po sa aming probinsya, sa Gubat, Sorsogon. Yan po, pusido. So, balikan natin mamaya. Tatakpan na natin. Ayan na mga kaluto. Pwede na to. Mga 2 minutes pa to. So, ayan. So, bago tayo by the way mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Okay po mga kaluto. Ayan po, paki-hit na rin po. Yan. Maraming salamat po. At saka pala mga kaluto, shoutout muna tayo sa Kabikulan, lalo na dyan sa Gubat, Sorsogon, sa Gubat Noon Kami Group, sa United Bicolanos Worldwide, Batch 89, Aldana Elementary School, teachers and principal, shout out sa inyo. At sa mga OFW natin sa ibang bansa, of course, sa mga Filipino community dyan, ingat kayo dyan lagi. At sa mga viewers, supporters, subscribers, ayan, maraming salamat sa inyo sa walang sawang panonood. Ayan. Maraming salamat sa inyo. God bless. So ayan, ito maglalagay na tayo lalagyan na natin ng kalamansi. Ayan. Lalagyan na natin yung ating talbos ng kamote. Ayan. So another mga 1 minute lang. Okay, mamaya balikan natin after 1 minute. Yan mga kaluto, ayan na. Ito na to. Lalagyan na natin ng konting bechin. Ayan. Tapos ay magpi-plating na tayo.
Ayan, oh. Sarap nito. Masarap ito. Ito na po ang ating nilutong pusido. Ayan po. Ayan. Mga kaluto, thank you for watching. Bye. God bless.